Ketchup. Oh, gano'n. Manunurok na ka ano eh. Ha? Manunurok na sa inbox ah. Ha? Enter kubig, kubit. Patro ka na, manunurok. O, patro ka. Turok na. Ikaw na lang kuhan. Mabigyan. Ode. Ay, kuhan. Sayang lang mga sandali. Oh, Naroon ka na, bakit ba humanap nang iba. ngayon? Just trinkles to trinkles. Ikaw ang pinapangarap, ang hinayangan mo, ang lahat. Bakit ba Ang pagsisisi lagi nasa huli? Ang mga lumipas ay di na maaaring balikan. Sayang, bakit ako gagawin lang nagpatuloy ngayon'y lumulubog ka at nang hinayaan kung maiwan
Ikaw, ang pag-ibig na binigay. Ano ba yung mama mo? Hi Wishers, this is Chris Lawrence. Don't miss any Wish-clusive performances. Click here to subscribe. Ah, kung anong tao, ano? Ay, daw eh. Pwede ba isa? Mas, ito na yung ano, triangles, triangles. Wish 1075. Masarap to, masarap. Ikaw ay dumating Wala na yun naman. na may iba sa damdamin. Kilos mo, mga paglalambing ang siyang lagi ay umaakit sa akin. Kahit nayain pa ang puso at isip ay hanap ka. Bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan ko mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, Ikaw mahira na yung tayo muna natin. Sabay, tapos luto na. Ano? Hindi yun? Sampai ganti dia, Mas. Sampai di Isip ay hanap ka. Bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan ko mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan ko mahal kita. For more performances from Wish 1075. Nag-iisa at hindi